Iba mo muna lang magbubukas kasi ng ingay. So ayan, harap na lang po sa camera. So magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating birthday celebrant. Walang iba kundi si Ma'am Jepoy M. Bandong ng puro Barangay Turak ni Balik, ang Carlos City, Pangasinan. So ma'am, matanong lang po kita ma'am, may idea ka na po ba ma'am kung kaninang galing po ang surprise ang ito para sa inyo ma'am? Binanggit niyo po, Jeff po yung bobo. Yung receiver po. So, ma'am, bali ano na po ma'am? May pinadalang message po para sa inyo ma'am at babasahin ko na lang po ma'am. Hello, Nick. Una sa lahat, gusto muna kitang batiin ng happy 18th birthday. Sulitin mo ang pagkabinata mo. Ay mali pala. Sulitin mo ang pagkadalaga mo. Huwag muna mag-boyfriend ha. Magtapos muna kayo ng pag-aaral para makahanap ng magandang trabaho. Lagi kayong mag-iingat dyan. Huwag maging pasaway kila tatay at nanay. Huwag maging tamad sa gawaing bahay. Ito lang masasabi ko bilang gwapong kuya niyo. Ito lang masasabi ko bilang gwapong kuya niyo. Alagaan niyo sila tatay at nanay. Siyempre pati na rin ang mga maliliit na kapatid natin. Tandaan niyo yan, inaruta kayo ni amin, dita. Miss ko muna kayo. Kahit mahirap dito sa ibang bansa, anos labat subilay. Makaraos tayo mo. Nasabi, indasal, yun lanang yung masilsulaman tan gapoy man sakit at sika tayo. Aman na ba sunibaga? Happy 18th birthday lalaman at sika. Enjoy your day, Kuya Jeff. So ma'am, matanong lang kita ma'am, may masabi po ba kayo sa ating sender? Ano pong masasabi niyo po ma'am sa nag-surprise po tayo? Kasi hindi kasi naranasan namin yung ganito. Hindi nila naranasan ni ate yung basta ano po, salamat po. So, palakpakan po natin si ma'am. Sa ibang family members naman po, may gusto po bang magbigay ng mensahe po para kayo ma'am? At pumunta na lang po dito sa harap.
harap po sa camera, sir. Ano pong pangalan niyo po, sir? Hindi ko kasi sanay. 80. Talaga eh. Happy birthday na lang talaga. May iyahin po si sir. So, papakan po natin si sir. Sa ibang panel members po, may gusto pa po bang mag-message po para kay ma'am. At pumunta na lang po dito sa harap. Si ma'am, kayo po ma'am, gusto niyo po ba ma'am? So ma'am, ano pong pangalan niyo po ma'am? Sarah. So ano pong masabi niyo po sa kanila? Dito na lang po, tapos sarap na lang po sa camera. Very happy birthday, Erika. Bakit sa dyan? Sige, para sige dito sa inyo. Ano ba yung pag-uukay? Birthday. Palamuhan mo natin doon kahit ano mo, sige. Ano po, para mabawasan po ang pagka-emotional po ni ma'am, kantahan na lang po natin na sabay-sabay po siya ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sige po, sabayan niyo po ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. So ma'am, may nagapong cake po para sa inyo eh. Ano lang po, imagine na lang po natin na may candle and mag-wish na lang po. Count of 3. So, make a wish po muna yan. 3, 2, 1. So once again, happy birthday po Ma'am Erika ng Nipaliw ng sa Carlos City, Pangasinan. Thank you po, happy birthday po.